Maji, kita ang video niya, Maji ha? Pala, kita ba niya makakatawa? Ano ba yung video makakatawa? Kita tako na. Ayan ya, tawa Maji. Kaya kita ta. Ano yung makakatawa rin din? Ano yung video ini? Boring. Ate makakatawa. Pero panganin kayo ng mga magkakatawa. Sin mo kunin yung magkakatawa. Kawan na balik siya po muna. Magkakatawa. The next day. Dul, kita ba ang video ni Abdullah? Magkakatawa. Pala ito din video ini. Kita ba? Ayan. Ano na magkakatawa rin? Ano na magkakatawa Maji? Sino siya ng video ini? Bisa ini magkakatawa? Terus biya video pang kamaasan ini? What? Boring bisa natin yung video ini. Ate magkakatawa. Boring ini. Ano na magkakatawa rin? "12 seconds later."